Hello, magandang morning. Welcome to Lakay Tambayan Music Lovers. Andito na naman tayo. Alina, samahan ninyo ako ulit. So maraming salamat pala sa 100 subscribers ng Lakay Tambayan Music Lovers. At ganon din, maraming salamat sa 2.3K na viewers. So araw-araw nadadagdagan po tayo. So maraming salamat po. God bless you all. At meron po tayo ditong follower na si Raylin Edictio. May request siya na 10 guitars. So ito na, Raylin, ang inyong request. Baka sakaling magawa ko ng maayos.